Baguio. Isa pa. 1, 2. First decent meal of the day. Thanks to McDo. One eternity later. Tamawan Village. Say hi. Kasi welcome back to my channel. So, nandito kami sa Stone Kingdom sa Baguio City. Good, no? Woo! Ganda. Dapat pisang kita, Brian, pram. So, pakit na kami. That's the view. Cafe in the sky, tip-top view deck. Mainit. Natuwa ba kayo dito? Medyo. Medyo lang. Balot na balot na ako, init. Let's go home. Di ba kinataas? Mainit talaga sa Baguio. Mainit sa Baguio. Star witness, oh. Oo. Wala nyo na lang kung nasan kami. Mga gusto mo magpalit din ng outfit, Kurt. Change outfit. Para, oy ako din. Tapos na? Ba't kasi nakamask ka? Tanggalin mo kaya? Okay. O, diba? May floor manager pa. Nadula sa kabila, si Emma Tiglaw. Anong garden to? Hindi ko nabasa. May elephants. Ano bang slide dito? Slide pa mo. Zipline. Elephants. Umaraw eh. Pari natin hanggang SM ulit. Gusto nyo? Ha? Ha? SM? Oo. Ayaw mo? Paano kung... Ayaw mo ba? Tunnel. Lang. Alam mo saan tayo lalabas dito? Cebu. Tara na sa China. Tara, may video ko. Lang sa likod. Hello, SM Baguio!